tuna to, no? Magkano pa per kilo? Magkano per kilo? Ano kilo rin dahil? Magkano kilo ng tuna? 200. Ganda, no? 200 pesos ang per kilo ng yellowfin tuna. Eh, boss, salamat po. Ikot pa muna kami. Magkano ang kilo niyan, boss? Sa lengga, magkano ang kilo? 300. Boss, thank you. Yan, dito po yung mga sugpo.